now, it's time for DJ Rocky's Secret File, the Halloween special. May matandang babae raw na nakadagan sa dibdib niya. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Tonton. At ito ang aking secret file. Ang pangyayaring ito ay naranasan namin ng girlfriend ko. Alalang-alala ko pa. Nagkayayaan kami na manood ng paranormal activity. Ang sabi pa namin, sabaw lang pala. Hindi naman nakakatakot. After a few days, since work from home ako, at sa gabi lang ako nagtatrabaho, same lang naman ang routine namin ni girlfriend. One night, natutulog na si girlfriend nang bigla siyang umupo sa kama at biglang may tinuro sa salamin sa loob ng kwarto. Sabay sabing, ano yun? Ano yun? Sabi ko, matulog ka na nga. Ano bang tinuturo-turo mo dyan? Pero ramdam ko sa sarili kong natakot ako. The next day, ikinuwento ko sa kanya yun. Pero hindi niya maalala. Few nights after, ganun na naman. Babangon siya sa kanyang pagkahiga. Tapos ay tuturo siya sa salamin. Tapos tatanungin niya ako kung ano raw ba yun. Tatapikin ko siya sa balikat para magising. Kasi baka na alimpungatan lang. Then one day, hindi na siya nagkaroon ng ganong klaseng episode. Nagtataka ako. Para bang inaabangan ko na siya sa gabi namin. But wait, there's more. Nakatalikod yung desk ko sa kama nang mapalingon ako. Pagkalingon ko, nakahiga siya, pero nakatirik ang mga mata niya. Nakatingin sa ceiling.
So, nagmamadali akong pumunta papalapit sa kanya. Ginigising ko siya. Hanggang sa bumalik na siya sa normal. Ginising ko siya. Tinanong ko kung anong nangyayari sa kanya at kung alam niya ba kung anong nangyayari sa kanya. Sabi niya, wala naman siyang maalala. At saka, huwag ko raw siyang takutin. Ilang araw ang lumipas. Nadamang-dama ko sa kaibuturan ng aking puso na ako'y natatakot. Sinisisi na niya ako dahil sa movie na pinanood namin. At yun nga ay ang Paranormal Activity. May aso kaming kasamang matulog sa kwarto. Napansin ko na minsan, 2:00 ng madaling araw, itong aso naming ito ay titingin sa pinto. Tapos, bigla na lang tatahol. Hindi ko pa malimutan yung nagpatay na ako ng ilaw. Sleeping time na. Nauna ang girlfriend kong matulog. Hindi ko alam kung bakit hindi ako makatulog. Dahil pakiramdam ko ay may kasama kami sa kwarto na hindi ko malaman. Sa sobrang takot ko, ang ginawa ko ay nagtalokbong ako. Nag-cellphone ako para antukin. Pero may parang umupo sa paanan namin. Ramdam na ramdam ko ang pagkakalubog ng kama. Nanginginig na ako noon. Kinalabit ko si girlfriend kahit nagalit siya. Kinalabit ko para lang may makasama akong gising. Sinubukan kong ayusin ang pagkakapuwesto ng mga gamit sa loob ng kwarto. Baka may mali lang. Pero hindi epektibo yun. Dahil lang pinakagrabing naranasan namin ay binangungot si girlfriend. Hindi raw siya makagalaw. Gising yung diwa niya. As is daw ang paligid. Pero hindi siya makagalaw. Hindi rin siya makapikit. May matandang babae raw na nakadagan sa dibdib niya. At itong matandang babae na ito ay merong tusok-tusok at magulong buhok. Tapos, sinishake raw nito ng mabilis. Nang mabilis ang ulo. Buti na lamang ay nakasipa si girlfriend. Kaya nagising niya ako. Hindi ko makakalimutan ang itsura niya noon. Nanginginig sa takot at hingal na hingal. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung bakit nagkaganon
ang pangyayari sa loob ng kwarto namin ng girlfriend ko. Ang tanging naging sandata namin ay pagdarasal. At kung po pwede lang akong magpayo sa mga tagapakinig mo, DJ Rocky, iwas-iwasan ang magtapang-tapangan sa mga scary movies, lalo na kung tungkol ito sa mga multo o sapi. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Tonton. At ito ang aking secret file.